Aplusan. Aplusan kon. On. Sige, aplusan mo. On, ikatay kon. Tanggalin mo lahat yung nilagay mo, ha? Sige. Sige, aplusan mo. Tanggalin mo yan. Yung nilagay mo sa kanya. Aplusan mo lahat ng gusto yan, ha? Okay. Tanggalin ko na. Tanggalin mo na. Opo. Ano ka? Matanda ka rin? Ha? Ha? Matanda ka rin? Ha? Opo. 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 Ikaw na naman yan? Opo. Sige, apunan mo. Bakit mo ginaganito? Ha? Ay, utang na sa akin. May utang sa'yo. May utang na sa'yo. Ginaganyan mo na. Sige, apunan mo kung sino yan. Tanggalin ko na. Tanggalin mo na yan, ha? Opo. Ha? Opo. Tanggalin ko na. Opo. Ang balot ko. Baka na ng mga kamputi. Buti pilipat na. Buti sito, anak. Buti tigil. Tanggalin ko na. Ha? Opo. Okay, bilisan mo. Tanggalin ko. Tanggalin mo yan, ha? Oo. Papatayin mo ito. Hindi naman. Napahirapan ko lang. Opo. Okay, susunod. Ano nilagay mo sa kanya? Lamig. Lamig. Tapos, pinakuan mo yung baywang. Opo. Okay, susunod. Tanggalin mo na yan. Oo, tanggalin ko na po. Opo. Ang kurang kasi ko kung sa katawag ito, ma. Comfortable, ma. Lahat yan, ha? Opo. Ay, Okay, bilisan mo. baga kurang kawan mo rin na. Ay, nagkuhan ko dito. Tanggalin mo lahat yan, ha? Yan. Duraan mo! Okay, duraan mo! Duraan mo! Duraan mo! Saan mo nga? At ano eh? Gusto mo? Pag mga lusis yan. Okay. Tanggalin mo na yan, ha? Opo, tanggalin ko na. Tanggalin ko na. Hindi na po gagawa. Hindi na po ako gagawa. Opo. Alis ka dyan. Opo, malis na ako. Ha? Malis na ako. Alayas ka na dyan. Opo, lalas na po ako. Pagalingin mo ito, ha? Opo, hindi ako gawag at sino. Ha? Opo. Mamaya na may bito. Huwag ka na pagbalik, ha? Opo, opo, opo. Tanggalin mo yung nasa mo. Opo, tanggalin ko po. Ha? Opo, tanggalin ko, tanggalin ko. Opo! Opo, tanggalin ko. Tanggalin ko po. Wala kang itutulong. Opo, walang ititra po, wala. Opo, tanggalin ko na. Ha? Opo! Tanggalin ko na. Tanggalin ko na po. Parang ano na, tanggalin ko na. Tanggalin ko na po. Tanggalin mo na siya. Opo, opo, tanggalin ko na. Opo! Opo, tanggalin ko na. Tanggalin ko na po. Opo, tanggalin ko na. Opo, tanggalin ko na. Opo, tanggalin ko na po. Opo, parang awa mo na, tanggalin ko na. Tanggalin ko na po. Para hindi ka Opo, makalakad ngayon. opo, tanggalin ko na po. Opo, tanggal na po. Tanggal na, wala na. Tanggal na po. Wala na po, tanggal na. Ha? Wala na po, wala na po, tanggal na. Wala na po, tanggalin ko na talaga. Hindi na po gagawa. Wala na. Opo, wala na talaga, wala na po. Ha? Wala na po. Ha? Wala na talaga, wala na po. Les? Bayad ka na. Ano? Ha? Bayad ka na. Sige.